Nangyari at ipahan ka na naula. Ano na? Eric ka naman. Ano na, nasi nga palit ka, pili ka din ako na itumaroon ka din ako sunada. O pala tato kay, ano man, maugamad to. Ay, wadto, kahit pang emergency ko, wadto, kay 20 patay na ako, siya pagpamit ang gagamit. Pili na lang dito, hindi na lang mo, kayo na, bro, nangyari ka na na. Pwede, pwede pa to kay, pwede pa to ang pasada, mga kwan. Pwede pa to. Ano man, pwede na testiyan. Kay, ikaw ba to, testiyan mo, ano, kakadita. Nakakita daw. Eric. Yan, ay, tigil siya nga dito. Ano ini? Jesus, kikintutod ka namin ng mga balwa. Juan. Bakit nilili pagod? Asa nga, hindi ko nga kumunta kayo nakbato, send daw lang, ipapalit lang ko ano sa ano yung kita. Ay, Eric ka makaraw din, barato ka na ulit takbalik kayo na. Ay, nakbato sa niya, Eric. Kaya, ito boy. Woo! Ni Eric ka na! Anay, di ba? Naurba ko! Barinig kita sa mukha eh. Tara! Kahit na akong batos kaya pa nauro parat nga ni Hindi naman tayong batos. Pag ilan sumabit yung hindi ha? Ano yung masabit? Jesus, gani mo yan ito! Mura ko! Iyot, gani mo yung kasyaw, gani po! Kaya may nasabit na ito! Ayun, kita agad gani! Kita ako, may papatrabahin mo! Kunyeri, kasi ako limpya ikaw na makaraw ng palit. Ano na ini? Kaya na ako, wala ka magsiring ako pag limpyo dito. Nagsiring at imo, dakasang kulok pa. Kalimot ka lada. Hindi mo naman yung basura nung uda. Anay, kay... Sige lang, kay... Parang na ito iba ini. May natid to, na akong pao ng akuan. Saan ito? Katong talo? Oo, katong tao. Bayan palugod ni Mario Yagan niyo. Okay, tuloy tubos. Parang na, di kayo uda. Ano ba kay tubos kasi nga ako'y susuwi na akong batos papalimpian. Nasa yung ba kabaw. Kaya may nasabit pa ko ganyan mo yung igit nito na. Ring ka kababaw ni mo. Ay, ito ay. Paano sa mga mo? Aw ini, masita karoyag. Sa nga ni Alman, mo pa ano to sarabot yun eh kung papupuan mo. Marapil ko ako ang kay. Baka daw kay di sana natutakloban dahil kaya abutan sa oras. Mo pa ni kay. Una ko pa ulit tayo sa Ano kay dinala oras nga to takluban. Antik na gat manudog yun ni Carbon boss. Carbon? Ano man? Wala na yun. Baw ka man ito lo. Ako mo taga Eric. Yan ka makarawid di mo dito na batos dito na. Waskin ko kuan kay Maragdara din ako kuan. Sige. Kaya ka. Sige. Kaya may nakamana na bisang perala. May iba man dito. Ang digit imabaw. Eric ka mo. Ano? Tano yun eh. Kung papalit ko naman kukuhaan mo. Mas maupat na ito. Sige boss. Parek yan na darang ako kuan. Sana mo may... Ano, di naman natin yan? Stay. Ano na ito? Sigurado man na ito. Sigurado na ito. Brigig 20. Ay, batos niya ano nga Yan, nito. Eric. Kanina pa yun. Kanina pa ako. Sino boss? Sige boss. Gagaw ko. Palitan ito yung palitan natin ito na palit. Ito para kay... Daw pag mapipilian, ikaw lang madiri ni Eric. Ay di, ini nga akong kuhan, ini. Diri ko naging kuhan kay di daw siya ini tagdodolo nga akong pero may basta ipatay na ako. Boss ito, liwat. Tipate ka man lot nga yan. Tipate na ito. Oo, pilat nga yan kung kanina kay tipate ka man. May tipate na Diri yan. ko galing papayos. Di pa payos. Oo, kay pan. Di pagod kuan. Plat. Direct flat. Magkirita at mga plat. Siyempre. Few minutes later. Okay na. Ayos na. Ano mo na boss? Oo. Sige. Adi pa man medyo pa man kuan nga di. Oo, kay pagod Ito boss, kay libre na ito mo. Sugad, wow. Ayos. Maabot kita kat palugan. Ano man? Ano ko na tulad natin pagkuhan. Di daw niya. Oo, pwede mo. Boss mo pwede kinabir dito na ano udak. Wow. Dublihan pa ito, dublihan. Adi pwede din kaloyo. Man. Hindi pong... Adi pwede din kaloyo. Man. Dublihan pa ito. Eric, pwede ka na mag-drive, pwede ka dito.